gagawin natin? Gagawa kami ng boba. Boba! Para saan? Gagawa tayo ng shake milk tea. Gusto mo ba ng tea? Yes. Kayo, tikog may bata. You can get some. Gagawa tayo ng milkshake. Cookie tayo. Hindi cookie. Gagawa tayo ng malamig na inumin. Yes. Kasi, mainit ba o hindi? Mainit o hindi? Mainit? Mainit, di ba? Naka-aircon nga na tayo. Naka-aircon nga tayo sa gagawa. Lollipop. Tapos may lollipop siya. Gagawa kami ng boba, prawn shake na homemade. So, anong kailangan natin? Ano to? Sorry, SDJ. What's that? Hindi sila. Cup. Cup ng sugar. Sugar. So, brown sugar. Dapat muscovado, pero malang muscovado. So, brown sugar, pero dark sugar. Ano to? Water. Water. So, meron tayo water. 80 ml ng water. Then, ito ay isang cornstarch na 6 tablespoon. Tapos mamaya, kailangan pa rin natin ng 8 tablespoon ng brown sugar. Then, kailangan din natin ng cornstarch para sa ating boba pearl. So, sisimula na akong gumawa. Siyempre, ako muna kasi delikado sa bata. Mamaya, guess ulit natin siya para gumawa ng shape ng boba. So, see you next time ulit. Later ulit po. Bye-bye. Sabi mo nga, bye-bye. So, ito guys, naglagay ako ng 200 ml of water. So, hindi mo na turn on yung apoy. So, mag-mix muna tayo ng Sorry, SDJ. brown sugar natin, our cornstarch. And then guys, pa-mix together na po, pwede natin i-turn on yung ating apoy hanggang sa lumapot siya. Ayan, i-mix lang natin siya hanggang sa mag-form ng dough. And then guys, pag medyo asin dough-like na po siya, i-turn off na natin yung apoy and our tapioca dough is ready na po. And then, i-mix-mix muna natin siyang mabuti para mag-combine together. So, yun guys, nilagay ko na siya sa plato. Tapos, platin lang natin siya. Yay! You can get some. So, welcome back po! So, now, gumawa na po kami ng ito. Yung nakat ko na siya. Tapos, ready na tayo sa shaping ng ating boba pearl. Shaping! Napashaka! Lalagyan muna tayo ng tayo sa umilan. Lalagyan ko ng cornstarch for dusting. SDJ. Nag-hi guys tayo! Second tayo. Pagpapos ang ating hi guys. Kung kay... Naku! So, ito na. Bagus. Harus tayo gawat na gawat tayo. Wait lang, wait lang. May gawat tayo ah. Ako muna. So, buha tayo ng maliit. Ako muna. Tapos, Ako wait natin makinig ka muna. Okay, ako na. So, bilot natin na ganyan. You can get some. Ako din. So, lagyan natin dito. Ako din. Ako din.
Gawin mo circle. Sorry, it's DJ. Anong shape to? Ano ang shape? Circle! You can get some. Ay, nag-reply na. Wow. Ayan guys, ito na po yung aming Yan na po pinaka na oil. yung Wow. aming natapos. So, natapos ito, Tapos, tray natin. Lagyan mo lang yan. Kasi tatanggalin natin ng excess cornstarch. ano pa? No. Ako pagalawa natin ako lang. Ano pa? Ang dami. Kunti naman. Ang dami. Ang dami no. Tatanggal natin. Ready to boil na siya. Yan guys, nag-boil na ako ng water and ready to put our boba pearls or yung tapioca. So, lutuin natin siya hanggang sa lumambot. Yan guys, luto na ang ating tapioca. So, after this, strain ko siya. Then, ilalagay natin siya sa cold water. Then, which we going to set aside dahil gagawa tayo ng sugar syrup para sa ating tapioca. So, nag-prepare ako dito ng 6 tablespoon of brown sugar, 80 ml of water, and a teaspoon of cornstarch. So, dissolve natin din siyang mabuti. And sorry, hindi po na-record. Nag-stop yung recording ko. Pero after na maboil po siya at mag-thickens, lalagay natin yung tapioca. Hi guys! So, tapos na po ang aming boba. Boba ano to? Boba. Buba. Sago. Ito na po siya. Ito yung aming Hi guys. So, ngayon, anong gagawin natin? Gagawa po kami ng And milk shake. milkshake. Wow, hindi siya buhay. So, anong gusto mo? Tingin mo na. Lagay ka dito ng sago. Lagay ka na ng sago mo. Tingin niya dito. Oh. Sige. Ito mo kasi po. Lagay ka. Ano ka po? Sige pa. Tama na yan? Oo, tama na yan. Tapos, ano gusto mo? Tapos, maglagay tayo ng yelo sa Ice cream. sa ice cream shake nga, di ba? Hihi. Nakakatawa na. So, ako maglalagay ng Ice po. tapos, And tubig boy. milk ang ilalagay natin. Milk, milk, milk. Muna. Ang tapos, milk. Then, ano gusto mo? Ito? Talagyan natin dyan? O yun? Ito? Yes. Now chocolate. Chocolate. Ah! Kasama ang balat. Tapos, Tapos, bago po yung aming shaker. ito. Wait lang, wait lang. Okay na. Pink chocolate. Tapos,
namin. Sumako po kami. Nakakatawa yung ano niya. Hindi natatanggal yung machine. 1, 2, 3, come on. Tama na, tama na. Tapos, mukha po kami nag-experiment. Tapos, sabi natin ang toppings. Magawa lang. 1, 2, 3, come on. Chocolate akin to eh. Belly ka pa. Nag-hi guys tayo eh. Hindi pwede yan. Wait lang, wait lang. Ito na po ang kanyang Chocolate me. cream o shake. So, wala po kaming straw. 3, come on. Tapos takpan lang natin. Ay, gusto mong haluin? Buuin daw muna namin. Chocolate. Bow, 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 bow. Oh, bow, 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 bow. Then, ready na po ang kanyang cream o shake. Thank you po for watching our video. So, ito na po ang aming pearl boba. Boba! Kaya yung tapioca. Estado! Ito siya. Ay, makikita niyo. Ayan, oh. Bye-bye! Tapos ginawa namin siya sa milkshake na mayroong cremo. So, yung gusto niya kasi na cremo, so yung ginawa namin. So, approve! Yes? So, thank you for watching in our video. Sana I makita love namin you! kayo sa next video namin. And please, I love like and subscribe! Okay, bye-bye na! Thank you for watching! Ano? Ay, ganun na ba? Okay, bye-bye! Bye-bye!